FM News. Maaari nang makapamalengke ang mga residente sa Bacnotan, La Union matapos ilunsad ang Paleng QRPH Plus program kasabi ng inaugurasyon ng bagong pampublikong pamilihan ngayong Marso. Ayon sa Bacnotan Market Supervising Team, mas mapapadali ang pagbabayad ng mga mamimili dahil maaari na magpagbayad sa pag-scan lamang ng QR code. Sa ilalim din ng programa, sasailalim sa financial literacy sessions ang mga MSMEs upang mapigyang kaalaman sa pagpapalago ng kanilang negosyo. Magbibigay din ng libreng access sa Wi-Fi ang mga MSMEs sa mga mamimili na gagamit ng QR code sa pagbabayad. Kinatuwa naman ng mga residente ang bagong pasilidad at cashless transaction na papantay umano sa operasyon ng mga mall bilang tulong sa mga small business owners sa bayan. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.